Kanina ka pa dito, kuya. Ha? Kanina ka pa dito. Hindi kasi inaayos ko pa sa yung iba. Ah. Yung iba kasi cancel. Basta nasa vlog kita. Ano? Nasa vlog kita. Ay ka muna. So, yan. Kinuha na natin kay kuya yung ano. Magkano to? 19. 19. Yes, pakibidyo kami. Ba't parang tumas bigla? Kasi nung nakaraan, parang 19, 18 parang. Layo mo lang, Lance. Layo mo lang para makita. Kailangan mo pa ng ID? Ako, pero lang po may ID ka. ID. Tabingin mo yung ano mo lang, video na ba yan? Hindi mo na kailangan pahirap, simplihan mo lang pag-video mo. May dos pa kayo, sir. Salamat Kuya Lan sa sponsor mo. Kuya Tony. Sir Silvan siya sa tito na nag-sponsor nito. Salamat sir. Okay na? Okay, sir. Kuha mo ang dos. Okay na yun. Okay na, huwag na. Shopee yan. Salamat ka. So, mag-unbox tayo ngayon ng impact cranes natin. Binili natin sa Lazada. So, yung mga binanggit ko kaninang mga nag-sponsor nito, joke-joke lang yan. Sana all may mag-sponsor. So, ayun, ito na nga. I was expecting mga tropa na darating siya by September 13 kasi ganun yung nakalagay sa kanyang ano bang tawag doon? Parang confirmation. Anyway, tuloy tayo mga tropa. Right, mga tropa, unbox na natin ang ating nabiling impact wrench. So, bubuksan na natin. So, yun. Manual. Kalat-kalat na. Yung kanyang mga socket. Iba-ibang sizes. Mayroong 21mm. Nasa loob yung pinakamaliit. Ito yung pinakamaliit niya. 17 mm. 14 18 or 18 mm. 18 21 mm. At saka dami, no? 19 mm. 19. Yan. So, dami. So, ito yung mga goma mga tropa. Ito yung nagsisilbing lock. Dito, kapag nilagay natin siya, no, dito sa part na to. So, yan. Meron tayong adapter or charger. So, magaang, no? Magaang kanyang charger. Ayun. Isa lang battery niya. Walang free battery. Ayun. So, as you can see mga tropa, may konting galos yan, no? Yan, may mga gas. Siguro, wala ng plastic ito o nung time na or kahit saan lang nailagay or nakalagay. Meron siyang balang ganito, no? Hindi ko alam saan ginagamit to. Merong strap mga tropa, pwede nyo isabit sa balikat nyo or yes, sa leeg nyo kung halimbawa yung ginagawa nyo ay mataas na area, walang paglalapagan. Yan, strap. Testing natin siya mga tropa kung gumagana yung battery. Medyo matigas, no? Pagka medyo mumurahin mga tropa, medyo hirap siyang isalpak. Yan. Ano yung lens niya, no? So, gumagana. Meron siyang switch dito mga tropa. Yan. Hindi lang makita kasi madilim. Yan, takpan natin. So, yung switch na to mga tropa is for pag yung parang ano siya, hindi siya dire-diretso. Halimbawa,
Yan, diretso. Pag inon natin yung kanyang reverse self stop. Sa reverse lang pala siya gumagana. Sa reverse. Okay, reverse natin. Dito yung pindutan ng kanyang reverse. Yan. Naka-on yan. Yan, humihinto-hinto siya. So, ibig sabihin kaya siya may design na ganyan para hindi basta-basta masisira yung nut or possible na mabali. Parang step by step. Hindi mabibigla. Then pag in-off natin, yun yung tuloy-tuloy siya. Yan, okay. Same thing sa kung sa clockwise, last sinasagi mo yan eh. Kung sa clockwise, merong dahan-dahan lang. Yan o. Yan, ginagamit yun ng mga tropa pagka ayun yung mabigla or iniingatan nyo yung ano, yung nut or yung bolt. Na alam niyo may mga ano kasi na mga maliliit na bolt lang or nut para hindi ka agad siya masira. Yan. Pag gusto nyo malakas naman, konti, higpit pa ng pindot. Or kung gusto nyo talagang mabilisan, malakas. Yan. So same thing sa reverse mga tropa. Yan, dahan-dahan, mabilis, pinakamabilis, or as mabilis. So yan. So far okay siya mga tropa. Kaya lang yung nasa picture, kulay puti kasi to, so ito ibang kulay niya. Silver lang siya. Saka may mga konting galos mga tropa, pero okay lang yan. Sana tumagal. So, ayun. Titisting pala natin mga tropa na may balas yan. No? Or kung makakakalas nga. Siyempre, wag natin kakalimutan lagyan nito. Pinaka-lock niya. Lalagyan natin dyan. Or, pasok. Yan. Patigasan mga tropa. Ba't ganun? Yan. So, pag maglalagay kayo mga tropa, isintron yung butas. Yung butas ng socket. At saka ito. Yan. Tapos, yung pinakalock niyan is ito. Huwag yun na yung pansin yung mga tropa. Kapitbahay naming mabait. So, yun. Medyo hindi ako kumbinsido dito mga tropa no, sa kanyang lock na to kasi yung rubber is maliit para doon sa pina tutulakan niya. So dapat sana yung rubber niya pinaka-lock is medyo malapad ng konti. So testing natin mga tropa. So yung tatanggalin natin mga tropa is yung nut sa axle ng wave ko. So yan mga tropa, luluwagan natin ano. Check nyo muna kung paluwag niya. Pindutin nyo, huwag nyo muna ipasok doon sa pag tatanggalan nyo or kakalasin nyo. Pindot nyo ganyan. Para malaman nyo kung ano yung ikot nyo. Pag hindi nyo memorize yung switch nya dito. Okay? So yun. So yun. Hindi na siya sumama mga tropa kasi kailangan ng kontra sa kabila. So pag hihigpitan naman natin, higpit. So yan, higpit na siya. Then luwag ulit. So yan. So yun mga tropa, parang baril lang. Actually mga tropa, napabili ako nito kasi nga siyempre yung content ko or yung trabaho natin, mekaniko no. So kailangan talaga natin maging kompleto yung gamit kahit na hindi kompleto, basta mabilis ang trabaho kasi siyempre kumbaga yung technology nag-upgrade, siyempre pati yung mga tools, kung pati ba naman sa tools wala tayong magagamit na kamukha nito, mabilisan para iwas na yung mga pukpuk, wala na mga pukpuk works, kumbaga yung pukpuk, mga pangtanggal na lang ng, like for example axle, kailangan pukpukin para tumagos, okay yun, pero yung pupukpukin para matanggal yung nut or yung bolt, ito na dapat. So actually it's one of my dream tool, itong impact wrench, nabili ko na awa ng Diyos. Salamat. Unang nabili kong dream na tool ko is yung porting tool no.
Then pangalawa ito. So marami pa akong dream na tools. So I hope maabot natin at or mabili. So yun lang muna for today mga tropa. So salamat ulit sa inyong pagsama.